Ayun, sige, sige. Ano mo na. I-close ko. Oh my God. Ang ganda. Ayan. I-forward mo ng konti siya. Yan. Yan. That's 5 eggs of the bird. Oh my God. Ang ganda ng ano ganda, niya. oo. Ano, miss? Oo, parang itlog ng pugo. Maliit pa nga, parang malaki lang sa itlog ng butiki. Oo nga eh, oh. Ang ganda, oh. I-ano mo ng konti. Yung bang, Ano? i-ganon mo ng konti. Isalok mo ng konti. Isalok mo ng konti. Yan, sige pa. Isalok mo ng konti para makita yung, hindi, mas lalo kang lumayo. Ano? Yan. Oh. Okay. Mas maganda dito eh. Oh, ayan, ang ganda, ayan. Wala ba yung ano? Bakit ha? Wala yung mami.